X means thanks for the experience. Our time has expired. Now exit my life. Kung sana ganun lang kadali nakalimutan ng isang tao na nagkaroon ng malaking parte sa buhay mo. Ang taong nung iwan ka ay dala pati ang puso mo. Sana ganun na lang kadaling mag-move on at humanap ng panibagong mamahalin. Sana parang isang panaginip na lang ang lahat. Para sa pagising mo, wala na rin yung sakit at madali ka na lang makakalimot. Sana utang na lang ang pagmamahal para kahit sino ay magka-amnesia at hindi na muling makaalala. Sana ang puso naging computer na lang na pwedeng i-reformat kapag gusto mo nang makahinga, makawala, makaget over sa sakit. Sana sa bawat pag-inom ng alak at pag-ubos nito ay kasabay na rin ang pagkawala ng sakit na nararamdaman mo. Ang dali-daling sabihin ng salitang move on, pero bakit nga ba napakahirap gawin? Bakit nga ba? Dahil ba mahal na mahal mo pa rin siya? Dahil ba hanggang ngayon ay umaasa ka pa rin na babalik siya? O dahil ba panatag ka na kahit kanino pa siya napunta ay sa'yo at sa'yo pa rin ang destinasyon niya? O dahil ba lagi mong iniisip na mahal ka pa rin niya kahit na hindi naman talaga? O kaya naman dahil tanga ka lang na umaasa na isa-isang araw ay babalik pa rin siya. Babalik pa rin yung taong ayaw na sa'yo. Yung taong hindi mo matanggap na isa-isang iglap ay nawala na lang ng basta-basta. Yung isang tao na sobrang minahal mo sa taong binigay mo lahat para mag-work lang ang relasyon nyo. Sa taong ipinangako na mamahalin at aalagaan ka habang buhay. Kaya mo bang pakawala na lang lahat ng sakit na nararamdaman mo para sa isang bagong pagmamahal? O maghihintay ka na lang sa pagbabalik niya kahit na hindi mo alam kung may pag-asa pa?